Kadaghanan sa mga business establishments sa probinsya sa Pangasinan nanirado karong adlaw gumikan sa baha ug uwan nga dala ni bagyong Ulysses. Ang report ni Nico Serino. Gihakot ang mga gibaligya nga dry goods nining establishmento sa Dagupan City. Gibahaan ang unang andana sa tindahan gumikan sa bagyong Ulysses. Kanina, dito yan. Kaso, naglagay kami ng water pump dyan, kaya medyo nahigop na, bumabaw na. Ngayon, mamayang gabi, kasi hindi namin alam, kaya itataas namin na ito, baka tumaas. Tungod sa kusog nga hangin, gitangtang o gipanghipos ang pipila ka mga billboard sa downtown. Apil ang ilang tent. Nawala ang supply sa kuryente sa barangay Bunuan, Giset. Epekto sab kini sa bagyo. Posibleng naigo sa sanga sa kahoy ang mga kable sa kuryente sa lugar. Ang lakas-lakas ng hangin kagabi, kaya siguro pinutol na lang pansamantala ang kuryente dahil siyempre baka mamaya makapag-disgrasya pa. Kaya ganun, wala kaming kuryente hanggang ngayon. Lahat ng backbone lines namin ay naka-up, so ibig sabihin may supply. So wala pong naka-interrupt na backbone lines namin. Apan bisan pa sa uwan o kusog nga hangin, nagbukas sa iyang barbershop si Edwin Fernandez sa Mangaldan, Pangasinan. Kinahanglan kuno niya nga magkayod taliwa sa dautan nga panahon sa panginahanglanon sa pamilya. Para may pambili ng bigas saka mga gamit sa bahay, yun lang, kumita. Kasi kahit na bagyo o malakas ang hangin, kailangan pa rin magbukas. Apil si Edwin sa pipila ka negosyante nga nag-abli og pwesto kaganiha. Sa paglibot sa MDRRMO, anaa sa 75% sa mga establishmento ang wala magbukas gumikan sa bagyo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.